makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang mapagpalayang araw ho ng Biyernes sa inyong lahat. Mga karehiyon, welcome ho sa inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako, syempre, ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyon na followers dito po sa social media ang Facebook. Kaya naman, karehiyon, kung hindi ka pa naka-follow dito sa ating page, abay mag-like and follow na sa CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At para ho sa mas maraming content tungkol ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon, abay pwede ho kayong tumutok, ika nga, dito ho sa ating YouTube channel. Mag-subscribe na rin sa CLTV 36 Official sa YouTube para po mapanood yung iba't ibang mga kaganapan, hindi lamang mga balita, pati yung mga paboritong pasyalan at yung mga latest na trending na kainan dito po sa Pampanga at Central Luzon. Abay, mapapanood yan sa ating YouTube channel. Ayan. Stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang magandang tanghali po sa lahat ng mga nakatuto. Kuyang Justin, pass out ka naman ngayong long weekend. I'm sure marami po ang nandyan at nanonood, kanilang mga tahanan, nagpapahinga, nanananghalian sa oras na ito. Yan. Megto na kayo po na ano pong ulam? Ano po ang nailuto ninyo ngayong araw ho ng Biyernes, ngayon hong araw ng kalayaan at bakit may tumatawa? Totoo naman kailangan magtanong. Kaya importante rin yung pagkain, ika nga, di ba? Sa paghahanap po ng kalayaan. Actually, kanina nabanggit ho yan. Speaking of pagkain at kalayaan, nabanggit ng mga opisyales dyan sa Angeles City, doon sa commemoration po ng Independence Day ngayong araw. Maya-maya, babalita ko rin yung iba pang detalye na importante yung ika nga, freedom from hunger. Yung kalayaan mula sa kagutuman. Yan, isa ho yan sa mga inilalaman nating mga Pilipino sa araw-araw, lalo na ho ngayong mga panahon ngayon na kung saan talagang mataas po ang presyo ng mga bilihin. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Para ho sa mga gustong magpa-shoutout at mag-comment, ayan, pwede ho kayo magpadala ng inyong mensahe, mag-comment dito sa ating comment section at babasahin yan ni Kuyang Justin Dizon. At syempre, pwede ho kayo magpadala ng stars dito sa ating broadcast para ho magpatuloy etong paghahatid ng CLTV 36 sa inyo ng balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan. Meron ho tayong bisita maya-maya dito sa ating programa. Oo.
Kayo ba ay nakapaglaro ng Beyblade nung panahon ninyo? Labo ng tanong ko nung panahon ninyo eh. Parang napaghahalataan. Oo. Hindi po. Baluyo po rin Beyblade eh. Oo. Maya-maya meron tayong mga makakausap. Alam niyo ho ba na ang Beyblade, itong laruan ng mga bata nung panahon, ay of course, alam natin, hindi lamang pambata ang mga laruan. Ika nga, hindi lamang para ho sa mga, pwede rin yan sa mga young at heart. At syempre, maraming toys for the big boys din kung tawagin. At isa ho ito, hindi nalalaos, itong ganitong laro. At patuloy na lumalaki yung Beyblade community. Dito naman sa Pampanga, ayan, maya-maya makakasama natin sila at makikipagkwentuhan sila dito sa ating programa. Ayan, pa-shoutout daw po kay Camila Mendez, sabi ni Angelo Dionisio. Ayan, Angelo, pa-shoutout. Ayan. So, sa mga may gustong mag-comment dyan, may nais ipabati, ayan, pwede ho kayong magbigay, mag-comment. Long weekend ngayon dahil po, June 12, holiday po dito sa ating bansa, Independence Day. At dito naman sa Pampanga at Angeles City hanggang June 15, yung holiday. Kaya po marami yung mga bumabiyahe sa North Luzon Expressway. Silipin po natin muna sitwasyon live sa NLEX ngayon pong alas 12:13 ng tanghali. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Ito ho mga karehiyon para ho sa mga babiyahe ngayong araw at ito, sitwasyon sa North Luzon Expressway ngayon pong long weekend, araw ng kalayaan. I'm sure marami ho yung mga babiyahe rin mag-uuwian sa kanilang mga probinsya dito po sa Norte at maging Central Luzon. Ito ho, mula po sa North Luzon Expressway, latest dyan sa may Balintawak Toll Plaza ay light traffic sa regular RFID lanes. Pero yung installation lane, merong vehicle queue. Mindanao Toll Plaza naman, aabot ho ng 100 meters yung vehicle queue. Sa Bukawi Toll Plaza, light traffic. Diyan po sa may Iborol Overpass, northbound, kung patungo ho ng, dito sa Central Luzon at Northern Luzon, asahan po yung pagbabagal ng trapiko. Aabot ho ng higit 1 kilometro yan. Gawa ng merong nasirang sasakyan, merong tumirik na sasakyan dun sa lane 2. Yun ho, Fernando sa Mexico. Clear na yung incident. At kanina rin sa Mabalacat, merong road incident dyan sa may outbound portion ng Mabalacat sa NLEX. At ito ho mga karehiyon, latest po sa North Luzon Expressway. So pagkakataong ito, makibalita naman ho tayo mula po sa DOST Pag-asa at sa ating Weather Bureau. Alamin natin kung ano ho yung magiging taya ng ating panahon ngayon pong long weekend. Ito, hintayin ho natin si Kuyang Obed Badrina ng DOST Pag-asa. Magbibigay po ng update ngayong Independence Day. Kuyang Obed Badrina.
neto makibalita Matyala matuto at magdesisyon na tama. Magandang umaga po sa ating lahat at live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, June 12, 2026, araw po ng kalayaan at Happy Independence Day sa buong bansang Pilipinas. Sa ating latest satellite images, makikita po natin ngayon ay hindi na po masyadong umiiral or mahina na itong hanging habagat or southwest monsoon at ang prevailing po na weather system ngayon ay itong easterlies o yung hangin nagmumula nga sa karagatang Pasipiko. At ito magdadala ng generally fair weather or maliwala sa panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Bagamat posible pa rin ang mga localized rain showers and thunderstorms lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi, mas malaki po yung posibilidad ng mga thunderstorms natin lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi po ng Bicol Region, kasama yung Bicol Region, Eastern Visayas, kasama rin yung Caraga at Davao Region. Kaya mag-ingat pa rin po no, sa mga bantaan ng mga flash flood and landslides, lalo na kapag meron po tayong mga moderate up to heavy na mga thunderstorms na nagdadala po ng mga malalakas na mga pag-ulan. Para naman po sa mga kababayan natin na may mga activities po ngayong araw ng kalayaan, inaasahan po natin ngayong umaga, medyo maliit pa yung posibilidad ng mga pag-ulan habang tumataas naman ang posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Sa ngayon nga po, no, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At least in the next few days, medyo maliit pa rin po yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo. At dito nga sa Luzon, inaasahan natin ang malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng generally fair weather. Malaki pa rin yung posibilidad ng mga localized rain showers and thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi, habang sa umaga hanggang sa tanghali medyo mainit na panahon po yung mararanasan. Dito nga sa Lawag, agwat ang temperatura natin nasa 26 to 33 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 24 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay mula 26 to 37 degrees Celsius, habang dito sa Metro Manila nasa 26 to 34 degrees Celsius, sa Tagaytay 24 to 33 degrees Celsius, habang sa Legazpi nasa 26 to 34 degrees Celsius. Sa bahagi naman po ng Palawan, Visayas at Mindanao. Sa Palawan, inaasahan din natin ang mga pulupulong pag-ulan, pagkinat, pagkulog sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman po ng Visayas, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na pulupulong mga pag-ulan, pagkinat, pagkulog din ang mararanasan. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman po ng Mindanao, inaasahan din natin ang generally fair weather na may mga isolated rain showers and thunderstorms. Yung agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 26 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro naman 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa lagay po ng ating karagatan, wala po tayong naka-issue or nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Banayad hanggang sa katamtaman na inaasa ating pag-alon ng ating mga karagatan. Ligtas naman pong pumalaot yung mga sakyang pandagat, mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Gayunpaman, patuloy pong paalaala ng Pag-asa kapag meron tayong mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas siya ng alon ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat pa rin po, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka. Samantala, narito po yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod pa na araw hanggang araw po ng Martes. Ang nakikita po natin, magiging generally fair weather po sa malaking bahagi ng ating bansa. Patungo tayo sa tinatawag na monsoon break at pag sinabi po natin monsoon break, ibig sabihin po noon hindi umiiral yung habagat, kaya medyo mainit na panahon mararanasan pa rin sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Gayunpaman, posible pa rin ang mga localized rain showers and thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Usually po, tumatagal yan ng mga 1 hanggang 2 or kuminsan po mga 3 oras, at yung intensity ng mga pag-ulan, pwede pong moderate at times heavy. At dahil nga napapadalas na po yung ating mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi, maaari po kayo pumunta dito sa ating panahon.gov.ph kung saan po dito makikita po ninyo real time. Ayan, i-click nyo lamang po yung icon na to at makikita nyo po kung saang lugar may thunderstorm advisories. Kagaya kaninang 4:30 a.m. ay meron po tayong thunderstorm advisory dito sa may bahagi ng Masbate at or sa Romblon. At dito po sa Masbate, makikita nyo po yung mga lugar kung saan meron po tayong mga thunderstorm advisory. So yan po sa may area ng Masbate. So makikita po ninyo using this ating websites
ay real-time nakamapa po yung ating mga warning sa buong bansa. Samantala, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:27 na umaga at lulubog, ganap na 6:25 naman ng gabi. At yun nga po, no, dahil napapadalas sa itong mga thunderstorms natin, lalo't ngayon ng panahon ng tag-ulan, maaari nyo pa rin sundan ng Pag-asa sa iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa dalawang websites ng Pag-asa, sa pag-asa.doc.gov.ph at sa panahon.gov.ph, kung saan makikita nyo po real-time, nakamapa sa buong bansa, yung mga lugar na may mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, at mga flood advisories sa buong bansa. At live po na nagbibigay update mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Muli po, maligayang araw ng kasarilan sa buong bansang Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Puntahan naman ho natin yung detalye ng mga balita ngayong araw ho ng Biyernes, araw ng Kalayaan, June 12, 2026. Mataas pong iwinagayway ang watawat ng Pilipinas sa National Museum of Social History sa Angeles City, kung saan nagtipon po ang mga lokal na opisyal, civic groups at iba't ibang sektor para po sa paggunita sa ika-128 araw ng kalayaan ng Pilipinas ngayong pong Biyernes, June 12. Pinangunahan po ang programa ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP, katuwang ang pamahalang lungsod ng Angeles. Bilang guest of honor at keynote speaker, hinamon po ni Chief Justice Alexander Gesmundo ang publiko na pagnilayan ang tunay na halaga ng kalayaan at ang patuloy na responsibilidad ng bawat Pilipino na ito po ay pangalagaan. Present din ho sa nasabing okasyon sina Angeles City Mayor John Lasatin at Vice Mayor Amos Rivera. Ayon ho sa kanila, ang kalayaan ay hindi lamang kawalan ng mga dayuhang mananakop, kundi ang kakayahan ng bawat Pilipino na malayang magpasya para ho sa sarili at hubugin ang sariling kinabukasan. Nanawagan din ho ang dalawang lokal na lider sa kanilang mga kababayan na itaguyod ang prinsipyo ng demokrasya at maging aktibong kalahok sa nation building. Balita naman ho, kaugnay ng gumuhong gusali sa Balibago, Angeles City, kinumpirma po ni Attorney Willie Rivera, ang legal counsel ng may-ari ng gumuhong under construction building, na may quitclaim document ng umuusad sa ilang pamilya ng mga biktima ng nasabing trahedya. Ayon kay Rivera, may ilang pamilya ng mga construction worker na nagmula pa sa malalayong probinsya ang napapirma na umano ng kontraktor sa quitclaim. Gayunman, nilinaw niyang patuloy pa ang kanilang pakikipag-ugnayan sa naulilang pamilya ng mag-asawang vendor na sina Joey at Elsa Angkao.
na sa kabila ho sa mga kabilang ho sa mga nasawi sa nasabing insidente. Anya, binabalak nilang bayaran yung funeral service ng mag-asawa at nakikipag-ugnayan din umano sila para sa burial assistance ng pamilya. Hindi naman niya kinumpirma kung may quitclaim din silang ipinapipirma sa pamilya Angkaw. Nauna na pong sinabi ng anak mag-asawa na si Jamaica Angkaw na sila mismo ang sumagot sa malaking bahagi ng gastos sa burol at pagpapalibing sa kanilang magulang. Tanging tulong lamang umano mula sa DSWD at personal na ambag ni Pampanga Governor Lilia Pineda ang kanilang natanggap. Samantala, nilinaw naman po ng Angeles City Social Welfare and Development Office na may naging intervention ang lokal na pamahalaan sa funeral service na naunang nagbigay serbisyo sa kanilahong pamilya. Ayon pa sa CSWDO, may alok ding burial assistance sa pampublikong sementeryo, ngunit tinanggihan umano nila ito. Patuloy naman pong hinihintay ng mga naulilang pamilya ang resulta ng investigasyon at ang pananagutan ng mga dapat managot sa gumuhong gusali sa Barangay Balibago. Pakinggan ho natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Willie Rivera, ang legal counsel po na may-ari ng gumuhong gusali. At ito po ang kanyang interview sa ating kasamang si Paulo G. Santos. They would be paying the funeral parlor and pay it entirely. Since they don't want to sign any quitclaim, the contractor would not request for a quitclaim. That was what was agreed upon yesterday between me and Attorney Manguera and the contractor. Because we cannot be, sabi ko, we cannot be held liable on that. So, although nobody should be held liable, kindly assist them ako. And they agreed to that. They would pay funeraria galang. That is what I've heard is the bill right now is 59,000 and they're willing to pay for that without any quitclaim. Ayun. So, klaro, for the record, Attorney Willie Rivera, na walang pinag-uusapan na quitclaim at yung burial, funeral assistance babayaran. How about the burial? That is under negotiation because I don't know what would be the stand eventually of but they would help definitely of the contractor. I would again ask them today. Nah. Doon po sa casualty na pinag-uusapan ho natin na andyan ho 30 yun, 7 yung hindi ho construction worker. Ano yung kumpas ho ninyo doon? Lalong-lalo na pinag-uusapan ho natin yung... At tutulong po kami dun sa burial expense. Yun, funeral and burial. But we're wondering, ba't po nandun sila? May security guard po kami tinalaga doon. In the first place, dapat po wala sila doon. Hindi po sila construction workers. And we would like to find out from the security agency, ba't po may nakapasok doon? Ba't po siya nakalusot dun sa tinalagang security officer na nandun? Actually, Paulo, the security officer was not at his post. Kung nasa post siya, hindi po siya tinamaan. We would inquire about that. Pero as of this time, itong mga empleyado nitong contractor, asan sila ngayon? At paano yung pag-uusap ninyo? Lahat po ng pumunta po doon sa makeshift office na nilagay po ng contractor, yung lahat po ng mga nakausap na namin,
they are coordinating with Atty. Manguera. And the instruction stays, the contractor would help with the expenses. Mm. That's the standing agreement right now. Ano ba yung just Atin hong narinig ang tinig ni Attorney Willie Rivera, ang legal counsel po ng abogado ng may-ari ng Gumuhong Gusali diyan po sa Barangay Balibago, Angeles City. At sa kanya hong paglilinaw ay nakahanda umano silang sagutin itong ginastos ng pamilya Angkao. Yun hong mag-asawang vendor na nadamay ho dito sa pagguho ng nasabing siyam na palapag na gusali sa Angeles City. Sa iba naman hong balita sa bayan ho ng Porac, Pampanga, mga karehiyon, nasagip po ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation o NBI ang 15 biktima matapos pong salakayin ang isang illegal surrogacy agency. 3 suspect po ang naaresto makaraang mabisto ang modus ng House of Surrogacy Philippines o HOSPH, kasunod ng sumbong ng dating surrogate mother na umano'y nakaranas ng pananamantala. Batay ho sa investigasyon, nagre-recruit ang grupo ng mga babaeng nahaharap sa matinding problemang pinansyal para maging surrogate mothers o magbubuntis kapalit po ng pera. Ngunit kalaunan, pupersahin umano silang isuko ang sanggol at pinipeke pa ang ilang mga dokumento. Kabilang na umano rito yung mga birth certificate. Kinumpirma naman ng Department of Health na walang anumang lisensya o accreditation ang sinalakay na ahensya para po mag-operate bilang isang healthcare facility. Kasalukuyan na pong inihahanda ng National Bureau of Investigation ang mga kaukulang kasong kriminal laban sa 3 suspect. Samantala, dinala na po sa ligtas na pasilidad ang 15 biktima sa tulong po na Municipal Social Welfare and Development Office ng Porac at ng Project Rescue Children. Anunsyo muna mga karehiyon, dyan ho sa Angeles City, formal na pong idineklara ng Malacanang ang Lunes, June 15, 2026 bilang special non-working day sa pamamagitan ho ng Proclamation 1293. Ang deklarasyon po ay kaugnay ng paggunita sa ika-35 anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo, isang makasaysayang pangyayari na nagdulot ho ng matinding pagsubok sa Pampanga at sa Angeles City. Ngunit nagpakita rin ho ng katatagan, pagkakaisa at tibay ng loob ng mga Kapampangan. Hinihikayat po ang mga Angelenyo na makiisa sa mga aktibidad kaugnay na okasyon at pagnilayan ng mga aral ng nasabing trahedya sa Pampanga. Nauna na pong idineklarang holiday din ang June 15 sa buong lalawigan ng Pampanga. Kabalen, isang mabilis na padalastas lamang sa ating pagbabalik. Meron po tayong mga kasamang mga bisita dito sa ating programa. Pag-usapan natin yung paboritong libangan ng marami ngayon. Ito po yung Beyblade. At merong tournament. Ano ba yan? Alamin ho natin sa pagbabalik ho ng inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang Newsstream. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po tayo makalipas ang ilang mga paalala.
scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. At every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Makialam, matuto at magdesisyon na tama. At gaya ho ng aking nabanggit kanina, meron ho tayong makakasama dito sa ating programa upang magbigay ng konting kwento kaugnay ho nitong trending ngayon viral na viral itong mga videos na nakikita natin sa social media. Muling nauuso yung paglalaro ng Beyblade. Oo. Sino ba sa inyo yung mga nakapaglaro ng Beyblade, mga karehiyon? Yung mga nakatutok sa ating programa, pwede kayong magkomento. Ito, papakilala ko na yung ating mga bisita. Makakasama ho natin ngayong araw si Frank Mangyo, isa pong team organizer ng Phantom Wolves, at si Adrian Alfonso, team organizer din ng Phantom Wolves. Isang magandang tanghali sa inyo, Frank at Adrian. Batiin niyo muna yung ating mga taga-panood dito sa ating programang Newsstream. Ayan, so, good afternoon. Good afternoon.
So kami po si Ayan. Frank and si AD from Phantom Wolves. So Ayan, Frank and AD. Kwentuhan niyo muna kami. Teka lang, ayusin ko lang i-layout natin para kita tayong tatlo dito sa video. Wait lang ha. Ayan. Kwentuhan niyo muna yung ating mga viewers. Ano ba itong, para sa mga hindi nakakaalam, ano ba yung Beyblade? Baka ngayon lang nila ulit narinig. Kasi ako alam ko to eh. Oo. So, bali yung Beyblade, para siyang modern na trumpo. So, ang goal niya, kailangan maglalaban yung dalawang players. So, kailangan nila paglabanin yung mga Beyblade nila. So, pwede mong paglabanin yung mga Beyblade, so pwede mong palabasin yung Beyblade ng kalaban, sirain mo yung Beyblade niya, or patagalan ng ikot. So, ngayon, medyo nauuso na siya ngayon kasi nga, nagiging competitive na siya. So, for example, ito, para makasali ka sa mga tournament, so kailangan mo ng 3 pirasong Beyblade. So, bawat player, paglalabanan nila yung mga Beyblade nila, so unang makakuha ng 4 points, siya yung mananalo. So, sa ngayon, nauuso na yung mga parang mga tournaments. So, sa mga tournaments, may malalaking mga premyo na pwedeng mapanalunan. Frank, Adrian, kailan kayo nagsimulang maglaro niyan? Kasi kung ako tatanungin niyo nung bata ako, if I'm not mistaken, I was in grade school nung sumikat yung Beyblade dahil nagsimula yan sa isang Japanese anime, di ba? Napanood natin dito sa Pilipinas. Correct me if I'm wrong, pero ako ganun yung pagkakaalala ko sa isang Japanese anime tapos hanggang sa nabenta na yung mga laruan. Ito ba yung konsepto ng Beyblade nung panahon na yon katulad din ng Beyblade ngayon? Opo, pareho pa rin po. Pero yung ngayon is made of metal. And yung first generation kasi is the plastic generation. Bali, 4th generation na po yung ngayon, which is made of metal. Kaya much mas maganda na silang paglabanin. At mas mahal na rin siguro, ano? Oo, kasi yung mga parts hindi mo siya makukuha sa isang lang. Kailangan mix and match. Kumbaga may mga meta parts na kailangan mo makuha para maging mas mataas yung chance mo manalo sa mga tournaments, ganun. Paano kayo nagsimula? Paano kayo nahilig dyan at paano nabuo yung community ng Beyblade dito sa San Fernando, sa Pampanga? Ako, bali ganun din kagaya mo, first generation, tapos nakita ko yung 3rd generation. Nanonood lang ako, di pa ako bumibili. Then nag-jump na agad ako sa 4th generation kasi nakita ko mas competitive yung labanan, mas nakaka-enjoy siya. Gaano kalaki yung community? Marami yung mga members ninyo at yung Phantom Wolves, tell us something about Phantom Wolves pala. Ito ba isang team ba ito ng mga kabalin natin o sino-sino yung mga miyembro ninyo dito? So sa Phantom Wolves, so consisting kami ng 20 members. So mga unang-una hindi rin kami magkakakilala. So nagkakilala lang din kami sa pagbe-Beyblade. Okay. So tapos naisipan namin gumawa ng grupo. So itong grupo na to, ang ginagawa namin, parang mas pinapakilala namin yung Beyblade sa ibang tao. Tsaka kami rin yung mga nag-organize ng mga quality na tournaments. So ayun. Dito sa Pampanga, gano'n nakadami yung mga naglalaro at least sa idea ninyo yung mga community, may iba't ibang grupo na rin ba kayong mga nakasalamuha, nakasama? Yes po, bali dito sa Pampanga lang, ang dami ng mga community dito. So sa mga players, kahit mga around 200 players na mga nagbe-Beyblade sa Pampanga. So halos araw-araw may mga tournaments, iba-iba lang ng lugar, iba-ibang cafe. Tapos mga community naman or mga grupo, marami na rin. So, aside from Phantom Wolves, so marami ding mga grupo tulad ng mga Florida Bladers, Bad Monkeys, DCB. So, maraming grupo. As in, hanggang ngayon, dumadami pa rin yung mga players. Ano sa tingin niyo yung dahilan kung bakit nag-boom ulit yung Beyblade? At lalo na dito sa atin sa Pampanga, marami nagkaka-interest yung mga naglalaro.
First of all kasi competitive yung laro, nakaka-enjoy siya. Oo. Tapos yung mga dito, community, sobrang accommodating and mababait. Kaya tingin ko maraming nagkaka-interest. Mm. So, ibig sabihin kung may mga, kunwari may nanonood sa atin, ito may nagko-comment. Basahin natin. Gusto nilang sumali. Kung gusto nilang sumali sa mga tournament, mag-start, ano yung dapat nila munang i-consider, dapat matutunan? Start. Sige, si Frank na lang muna. Para makapag-start kasi, so kailangan mo talaga ng 3 Beyblade. So, 3 Beyblade para makasali ka sa mga tournament. So, ngayon kasi, kailangan mo bumili ng 3 Beyblades na magkakaibang itsura. So, bawal umuulit. Tapos, ayun, basta meron kang 3 Beyblade, pwede ka na pumunta sa mga tournament. So, kapag naman sasali ka sa mga tournaments, lahat naman ng mga pamili ko, nagkapa-tournaments, tuturuan ka kung paano siya laruin. Kasi may mga iba-iba lang siyang rules or mga pointing system na basta pumunta ka lang doon, ituturo naman kung paano. At eto ba, initial, magkano kailangan naming paghandaan? Kita mo, nagtatanong na talaga ako kasi after nito baka bumili na rin ako. So magkano yung kailangang initial na meron ka para makasali ka sa mga ganito? Actually, in reality, kung gusto mo lang na makasali, so ang isang Beyblade kasi mga 600 to 1,000 pesos. So, kung bibili ka ng 3, mga magagastos mo mga 2,000 to 3,000. Pero yung 2,000 to 3,000 na yun kasi, hindi pa yun malakas. So, kung gusto mo talaga yung malalakas na parts, minsan aabot ka ng mga 4,000, 5,000. Tapos kapag mga collector ka naman, mas mahal yung mga pang-collection. Pero, yung naman na yun, isang beses mo lang bibilin yun. So, maraming beses mo naman na siyang magagamit. Oo. Paano yung repair? Kasi syempre, di ba, nagbabakbakan yung mga Beyblade eh. Meron na bang mga, for example, nag-offer din ng repair service o kayo lang din mismo yung nag-aayos ng mga Beyblade ninyo? Bali sa repair, walang repair eh. Bawal bawal kumpunihin yung mga parts, bawal siyang i-disassemble. Kasi against the rules na yun. Pag modified na yung magiging modified na yung part na yun. Bale pag nasira siya, kailangan siyang i-replace. Okay. So replacement na agad. Ganun siya. Oo. Kaya yung iba nag-i-stock sila ng mga parts, pag may nakikita silang nagbebenta ng mura, kukunin na nila kagad yun tapos i-stock nila. Okay. Meron ba kayong mga nakahandang event, mga inihahandang event para sa ating mga kabalen, karehiyon na pwedeng salihan nila kung sakaling interesado rin sila dito sa paglalaro ng Beyblade? Okay. So, sa mga events, actually bukas po meron sa Vista Mall. So, meron pa tournament sa Vista Mall. Ang premyo bukas ay Steam Deck. So, ito ay in collaboration with the North Hobbies at Phantom Wolves. At sa July 4 and 5 naman, meron kaming 5v5 tournament. So, yon mga team naglalaban sa ibang team. Ang grand prize naman namin doon, 100,000 pesos. So, ayun. Meron pa bang slot para sa mga gustong sumali or na-close na yung registration? Actually, marami pa po slot. Hindi ako yan baka kasi paghandaan niyo ako bukas. Pero So, pwede bukas, mababol. pwede naman mag-walk-in. So, yung mga gustong sumali, punta lang bukas sa Vista Mall, 12 o'clock. So, yun, pwede naman. Doon sa may sa ground floor ba yan yung event? Sa third floor actually. Third floor po siya. Okay, sa Vista third Mall. floor. Okay, ayan ho mga karehiyon, bukas 12 o'clock, June 13, 12 noon sa third floor po ng Vista Mall sa may San Agustin, San Fernando, Pampanga. Para ho sa mga nakakanood, interesadong manood ng Beyblade Tournament at sumali, may walk-in pa eh. Hindi nga ako yun. Hindi ako yun. Baka magulat sila, makita nila ako bukas. May dala akong 3 Beyblade. Yan, sige, imbitahan nyo na lang yung ating mga kababayan at siguro messages na lang. Kung meron kayong nais batiin, i-shout out. Sige, batiin nyo na muna. Bale, bukas po may pa-tournament kami sa Vista Mall in collaboration with the North Hobbies, which is a toy shop din. Tapos gusto ko lang i-shout out yung mga kasama namin sa Phantom Wolves. Ayun. Ayan. Tsaka yung mga asawa namin sa Luna. Kasi yung mga asawa namin nagbe-Beyblade na rin.
Aba, so meron Pati din- mga anak namin. May ano sila, may separate group sila. Aba, maganda yan. So, napakaganda nun na hindi lang siya kayo-kayo, pampamilya talaga, napaka-wholesome din ng activity, ano? Oo. Nung nag-start ako, may mga lolo pa nga Uy, na nagbe-Beyblade, yeah. very So, wholesome interesting. siya. Wholesome hobby. Ayan, very interesting. Thank you, Adrian and Frank. Ikaw naman, batiin mo yung mga nanonood din. Ayun, so sa lahat ng mga nanonood na nagbe-Beyblade, so sana mas maglaro pa tayo ng Beyblade at mag-imbita pa tayo maghikayat ng ibang mga players para mas lumaki yung community natin. Ayan, maraming salamat Adrian and Frank at makikibalita din kami bukas sa ganap ninyo at abangan namin yung masasayang kwento. I'm sure maraming mag-e-enjoy dyan sa tournament na yan. May nag-message din sa akin nung isang araw shoutout ko lang si Rica Sanchez dito po sa Angeles City. Nag-post din siya, sabi niya mag-tournament naman tayo ng Beyblade. Nag-aaya siya. So ayan Rica, baka pwede kang sumali dito. Maraming salamat Frank, Thank Mangio you. and Adrian Thank you po. Alfonso. Thank you. Thank Yan you. ho mga kabulen, mga kariyon, nakasama ho natin si Frank at si Adrian ng grupong Phantom Wolves. At sila po merong tournament bukas, ayan, para ho sa lahat ng mga nais makisaya dyan ho sa paglalaro ng Beyblade. Actually, naalala ko na naman yung mga Beyblade ko. Skip the scroll and stream. At the 36 At saka si John Quiroz naglalaro ng Beyblade eh. balitang Diba? matutuan. Ikaw ba, Angelo, hindi ka naglalaro nito? Baka gusto mong sumama bukas. Puntahan natin. Kailangan ko ng backup. Okay? 3 Beyblade daw ang kailangan para makapaglaro. Very exciting ito at talagang napaka-nostalgic. Nung bata ako, ginagabay ako sa kalsada para maglaro ng una trumpo tapos naging Beyblade. Totoo ho yun, Time check muna, 12:54 na. Magpapaalam na po si Kuya Justin. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Ngayon pong June 12, Araw ng Kalayaan. I-follow lamang ang social media pages ng CLTV 36 para po manatiling updated tungkol sa iba't ibang kaganapan dito po sa ating lalawigang Pampanga at sa buong Central Luzon. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel para po sa mas maraming content. 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Sa ngalan ho ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para po sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Tuto at magdesisyon na tama. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po at isang makabuluhang araw ng kalayaan sa ating lahat. Naway matamasa natin ang tunay na diwa ng demokrasya.